Hello, magandang umaga po sa inyo. Mega shoutout dyan. Si tatay, ilang taon na ba kayo may sakit, tay? Wag may gawak mo yan. No. 7 taon na, tay. Ngayon, pinagaling kayo ng Panginoon. Subukan nyo nga tayo tumayo. Dati ano ba sakit nyo? Yan. Tapos, pag umupo kayo dati tayo, hindi pa kayo ginagamot ng Panginoon. Hindi kayo, ano? Sabihin nyo sa tao kasi kayo magpapahabi. Yung paa ko nakakasakit. Ilang taon na, tay? 70. Hindi, yung sakit nyo sa paa. Oh. Yung tanong masakit. 7 taon na. 7 taon na. Tapos si tatay, pag naglakad daw, describe mo na lang nga, kuya. Ha? Lakad, mahina Nakatukot. siya. Nakatukod. Ngayon, wala nang tukod si tatay. Dati hindi siya maka-straight ganyan. Hindi daw siya maka-straight. Ngayon, straight na. Kulang na lang, straight body talaga. Hindi normal na ako, sakit niya. Natatawa lang po kasi ako. Si tatay kasi, joker. Kaya pero, hindi ko sila kilala ha. Ginamot siya ng Diyos. Anong araw ba yun? Webes. Webes, tapos ngayon linggo. Tapos linggo. Webes, Biyernes, Sabado, Linggo. O, 4 na araw lang siya ginamot ng Diyos. 7 years niyo na sakit sa paa niya, di ba? 7 years. Sa 7 years, sa 4 days lang siya ginamot ng Diyos, Panginoong Jesus Nazareno. Yan na, gumaling na si tatay. At nga ako, nagugulat ako sa kanya eh. Ilan taon na kayo, tay? 70. 78 years old na po siya. Kasi nahiya po si tatay sa camera, kaya kami na lang magsasalita. Pero talagang totoo to. Wala pong camera tricks dito, ha? Yung paa talaga ni tatay, ang masakit talaga dyan ito. Itong nasaka ito. Tuhod niya, hindi po siya daw I-demon mo na nga lang, kuya. Ikaw na lang mag-demo. Siya nakakatayo ng maayos na. Ito, ano ba si tatay? Balitiin ko lang. Si tatay, pag naglalakad, hindi daw masyadong nakakayuko. Nakayuko siya, nakaganon lang. Ganyan lang. Hawak niya. Ngayon, nakakatayo siya normal. nakakatayo na po siya ng normal at binigyan siya ng himala ng Panginoon. Sa loob ng 4 na araw, natin siya. Sa 4 na araw lang, ha? Salamat po, tay. God bless po. I-upload ko na itong video nito sa araw nito, October 18, 2020, itong umaga. Maraming salamat po, tay. Lakad nga kayo, tay. Meron pa tayong ilang minutes, kahit 3 minutes lang. Exercise mo tayo yung katawan mo, tay. Bitawan mo yung kamay mo, kita mo si tatay. Napakabilis na maglakad. Straight body na. Dati. Pag naglalakad yan, hawak yung balakang. Tsaka lagi daw siyang inihingal. Maraming salamat po dyan at God bless sa inyong lahat. Maraming salamat, tay, ha? Lagi po kayo magdasal at manalangin. Laging magdasal, kaya lang yung... Kahit hindi tama yung dasal ko dasal lang yung dasal Basta't importante, tay. Yun nga mas maganda eh. Tanggap ng Panginoon kasi alam niya na hindi tayo perpektong magaling magdasal. Importante, nagmula sa iyong puso bago mo ilabas sa iyong bibig. Mahirap po kasi ganito po yun, papaliwanag ko Sabi ng pare, ilang beses ko na ito naririnig ang mga tao daw kahit ano rin yun, ang gaganda daw ng bis, may mga alas, may sasakyan. Paglabas na sa tahanan ng Diyos, kung ano-ano man chismis, kung ano-ano man daw. Ang tanong, napapakinggan kaya ng Panginoon Kristo ang mga panalangin nila? O isipin nyo si tatay ilang taon na kay tay? 78 si tatay. Inamin niya sa aking ama na naririnig ng Panginoon Kristo, dasal daw siya ng dasal kahit hindi niya alam kung paano manalangin. Sinong pinapakinggan ng Panginoon Kristo? Diba si tatay? 7 years niya na sakit, 4 na araw na siya ginamot ng Diyos. Yung Merkules at saka itong Linggo. Maraming salamat, tay, ha? God bless po sa inyong pamilya. Thank you.